Kaya, sir? Bigyan ng balat. Kung ano ako nito. Sige. Lapat ni. Bisa ko maglawig tungko, dili ka sakit mo bisa ako. Ang ipit. So medyo yung mga pelvis, gawin yung sacrum. Gawalat ka sa bulik mo na yun, wala? Wala, ganun ako sa So muna. wala. Why? Okay. So, higaan mo na. Para kung kaulugaan mo na yun. Poser kung tama, nakaka. Oo. Ah. Nandiyagi siya. So, yes, minsan sa basin na trigger na sa single vaccine ka. O hindi na sa sana sa vaccine. Ang rason sila, kaya ang pangtulog mo sana. Most likely, ang ulo mo lang. Oo, that's So, notice mo ka-stretch ni Kirby. Why hindi siya at rest. And that's why, importante din, magtulog ka from now on, flat na. Why ulo Japanese style. Okay, so Actually, wala ko gaulunan. Galing ka mo ko lang. Okay. Kung magtakilid ka, experiment pansin mo kung paano magtakilid. Pero hindi pwede hapa. Pwede hapa. Wala. Very good. Sige, get lang. Relax mo. Sige. Inhale. Exhale. Okay. Nice. Dula na ganyan. Ay, tama. Face, dula. Tawag mo muna sa likod ko. Likod ko. Inhale. Exhale. Damo. Nice. Okay na. Medyo may gamay-gamay. Hindi nga hubag ko. Madula pa na. Anong nadugihan na ni? Mundugan. Amo na ako pinapangitas yung mga kaalibig na. Oo. Kulog ko, sir? Kulog? Galang tayo mag-recover siya. Sige. Nagdag ka mong skilled? Sige? Okay. Inhale. Exhale. Nice. Sipot na. Buhay na. Okay. Inhale. Exhale. Slouching po dito. Inhale. Exhale. Isa ginahako ko man eh. Poser. No, diaphragm. Acid reflux. Wala. Wala. Very good. Constipation. Wala. Okay. Inhale. Exhale. Ito na. Tsaga mo to. Poser. Bubok. Side to sir, tumang sakot. Now, kung natakilid ka, number 1, yung shoulders, hindi mo giipit. Kubaon. Number 2, si pillow height, saktuhan lang ang height niya. Yung dapat, straight si neck and si spine. Hindi pwedeng yung mo. Kung ka-stretch mo, umalasag ka sa dating. Number 3, hindi pwedeng kuba, kita position ka. Hindi ba rin tutok lang? Dapat straight din ang likod. Kung ano mo nang yung sakto nga posture, dapat ang posture sa pangpungko. Ang pungko at panghida ang moment. Then nice. Gumay lang Other side. Shoulder out. Balik. Good. Straight. Nice. Good. Sit down. Bumasan. Bumangkok. Posture. Nice. Tapos. Okay na to, sir. Okay na? Thank you.